mag-edit. Tingnan ko nga yan, gang, sa YouTube. Nagano ka? YouTube. Tingnan ko pagkakuan. Oo. Wala akong ano ngayon, internet lang doon. Pagdating ko. Pinoy Bus Driver TV. Tapos, kumoy si mga ads, kaya na magsasahod eh. Yung magsasildo ang ads. Kasi, nakita mo yung Advertise ba? Oo. Kaya na magsasahod eh. Oo, kasi kaya mo yan. Nakita mo yung nagpa-vlogger na pangit lang na ano, yung bagang si asas nga sila si Tulpuro. Yung payat. Yung payat. Yung asawa niya maganda. Ang maganda na asawa. Asas si Tulpuro. Sikat na yun. Yeah? Yung maman yun eh. Oo, sikat na. Yung maman yun. Eh, sila pang dalawa magkasama ng vlog. Vlogger yun, yung maman yun. Kasi basta Sikat yun, lagi na pera yun. vlogger yun. Yung isa pa, yung naman sa Mindanao na vlogger. Nalunod. Meron pang isang vlogger na si... Kaya nga, sabi ko... Okay po, ma'am. Si Pisyaw, nauna ka. Pisyaw, babalik lang din si Pisyaw eh. Oo? Pisyaw, oo. Si Jumper Sniper. Sikat na rin yan. Si Pisyaw kasi napapanood ko siya nung... Di ba, pandemic. Malaki kong pinapanood yung kay Jumper Sniper eh. Na... Paano ko yung sa'yo? Sikat na rin yan si Jumper Sniper. Yung... Isa ng asawa ko. Oo. Si Rex Vlogs. Rex Builder Vlog. Magkano rin ang bayad niyan? Malaki na rin, depende sa subscriber mo sa panonood. Depende. Parang si Tolpo, yung mga pinamimigay-bigay ni Tolpo mga pera, sa pera ng YouTube yun. Oo. Di ba? Kaya huwag mo rin ipagdamot yan. Kaya pag si Tolpo, sarili kong pera binibigay niya. Eh, malaki siya kumita sa YouTube eh. Masarap talaga ang gitna, Kang. Masarap talaga ang gitna. Nga eh. Kaya ang tricycle, lagi nasa gitna. Oo, ba't kaya? Mag-vlog naman dito. Dahil, Kaya masarap nga nasa gitna eh. hindi, karamihan na tricycle, ano talaga, matigas sa ulo nila. Sasabihin pa sa'yo, ayan ay, nasa linya naman ako eh. Oo. Linya ka nga, kung sa, ano naman, Sa gitna naman. gitna. Pero mga nag-aaral ito eh. Yung isoso, nag-aaral. Siguro. Ayun, yun. Karamihan yan, mga bagong kotse. Dapat doon yung sa gilid. Oo. Nag-aaral yan. Salamat po. Hindi po, maraming salamat po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Idol. Yung original nagtitinda niyan, yung naroon Kaya ka sa nga. may... Tara ba? Parang pabrubakla. Yung may edad na parang pabrubakla. Style nag-abang-abang doon. Si Alex po. Oo, nandiyan pa rin. Nakauwi na po. Yun. Nakauwi na po. Basta. Ako tara pa, nakauwi na. Yung sabi niya, Dito ka lang? Bulados yun. Dito ka lang? Tara po sa bypass, tara pa. Ha? Sa bypass na, bypass. Bypass. Nakauwi na pala yun. Ako kanina po. Ako di po panunda niya. Nakasakay ka ng umaga. Ako pintirang hali. Nandiyan din yung TV sa likod. Guys, ang tropa ito. Paparahin tropa sa harap. Doon kaya, ano Oo. yun? Kumusta na yung ano? Ano tropa? Di ba yung ambiyanan mo gumagawa yan? Ay, ako tropa. Ang biyala ko na rin ay si Noy.
Pero yung sinasabi ni Sir ay si Alex. Oh, siya, yun. Bali magkaiba, magkaiba. Kilala ko yun. Yung Kaya ang gumawa nito, yung bayan mo. Yung Yung sabi- biyanan ko naman. Alex ba yan? Yung sariling gawa ko. Ay, to. sarili mong gawa. Oo, Si Alex okay, ko style yan. niya. Napagkwentuhan na natin yan eh. Sariling Ay, gawa dati. ko. Saan ba tayo nag... Tumitigil pa kami dyan, no? Oh, dito. Oh. Sabi niya, Eh, natin na ito yung tropa. Natin na ngayon, si Bianan. sariling gawa ko. Parang may sariling gawa ng aking Bianan. Ah. Balang araw po ito mapait Kaya na. lang, tatanong ka niya, bakit malambot yung ano niya? Hindi ka mukha niya ng mga lutong, di ba? Opo. Kanya-kanya ako doon ang pinikayan. Kaya Kaya no? Oo. Tropa, nakasakay na ako sa iyo. Hindi ko sa mga dito dito. Oo. Oo. Hindi pa kami natigil. Oo. sariling gawa Ayun niya. na, napagkwentuhan natin yung bayanan mo gumagawa niya. Oo, yun nga. Dati nagtatricycle ka. Oh, yan, tropa, yun nga. Tumigil ka lang kasi Yung dito ka lang nagtinda. Oo, tropa, yun tropa. Oo, di ba? Ang dami mo, hindi naman natatandaan. Kasi ang dami ng ano eh. Focus na tayo. Mamemorya yan eh. Basta, tanong niya mo lang si Buksit. Pinoy, mas driver TV. Oo. Sisos ka talaw kay Mami sa Magtanong ka lang sa pinsan ko si YouTube. Buksit. YouTube ano? Alam yan. Masa araw tropa pag wala ka sakay sa iyo galing Bisaya. Taga kami tanong bilang kung bibigyan kita. Hindi, ano kasi, Ano na ba? pag dito na, yung partner ko na mag- Ay, partner mo na. Ay, tropa yun. Oo. Ano yung... Ay, gulay yun. Gula yun. Kapag galing dito, yung partner mo na driver. Gula yun. Pag yung diyan pa kami, diyan kami palitan. Ah, sige, sige. Eh, diyan na kami sa Permels eh, sa Permels kami palitan. Oo, hindi ibig sabihin pag galing kayo Pagdating dito, Bisaya. pag galing Bisaya, tulog na ako na. Tulog ka na. Kaya, ayun, napapasampa mo yung partner ko. Oo, sige. So sa pagbilang pagbisa nagpapasap pa si Oh, tanda mo lang yung number ko. Ito lagi. 1923. Oh, ito talaga. Lagi mo ito lang. Pag masya kasi may paano sa bulsa na pinagong. Huwag yung mga napangako mga driver. Oh, pero pa, yung lang talaga kita. Ito yung mga pinagmibigay sa iyo. Si Natulog ka rin ng isa. Si ano, diyan Ano pangalan mo? Christian, trawa, Christian. Christian. Christian Martinez. Ano ko mamaya. Si Randy. diyan Ako ba? si Bubit Orasyon. Bugit, orasyon. Pero alias- Natanda ko na trawa. Alas, Migo Pugsit. Ano ang trawa? Migo Pugsit. Migo, Pugsit. Pugsit. Ito mga trawa sa ano. Kilala nga sa mga taga-Piltran ko. Dito. Pag sinabi Ito regular mo ba? Pag sinabi mo Pugsit. Kilala ko eh. Migo, Pugsit. Oo. Pero mamaya, isang sila mamaya trawa yan. Oh, yes, sir ko. Para... Di ba may kailan may pa-vlog yan? Ha? Kailan may pa-vlog yan ano yan? Eh, siguro upload? yan. Kare. I-upload? Oo. Oo, ha. Sige. Nakakabatang mo yan. Oo, mga ba yan? Overlay, skip ang ads. Oo, yan ang magsasahod eh. Pinoy. Bus driver. May nasa audio trabaho sa inyo, wala pa. Meron na, pero sa ngayon, napinding pa. Maliit pa, maliit. Napinding pa kasi wala, hingitihin ko kasi kanok lang. May pa-vlogger kaya ano, tapos si ano, Noong una, si Boy Tapang. oo. Noong una, pinasok ko yung ATM, hindi man tinanggap. Nanggap. Kailangan pala ano eh, yung shift code. Zip code. Shift code, yung galing sa ibang bansa, Ah. na remittance. Maganda kayo, pag may followers ka talaga sa kaliker eh. Kasi ibang bansa mga magsasahod sa YouTube eh. Ay, kung ibang masara. Tapos si Boy Tapang, wala Malaysia. natin ano buhay. Yung pin code ko galing Malaysia. Galing Malaysia pa. Malayo ba ito? Kaya, Ang tawag natin pa, 1923. oo. Sabihin mo ito pa kay mga kapatid mo, dito na magpasakay. Pag isa kasi binabarato na eh. Sa Papilaw. At dito naman, oo. dito naman kami lagi. Mayroon sa pagbilaw ng kabang doon. Oo. Andito naman kami lagi. Kaya lang, Dito maga. hindi ka ligtas doon kasi nga traffic eh, sikat sa sikip eh. Oo. Kaya mapasakay mo talaga, kaya halangin ka eh. Oo. Kaya, pero pag ito, wala, sarado. Kaya malimit pagka, Magdadali ano? maunahan ka na pag nandun Kaya, na ako. hindi, magsasutro pa. Sabi na kay Bani, hindi magpasakay. Para kami naman ay makakaka ng biyahe. Kanina tropa kayo namamana ako sa tungaw kanina sa kahit. Oo. Kanya tayo ito yung pila-pila din. Oo, pila-pila din, sir. Pila no? Oo. Tropa, maraming salamat, tropa. Sige, lakad. Sige, tropa. Oo, ingat ka dyan. Sige, thank you. Oo. Yan ko na lang. Oo.
Yun, masahero na naman. Pusin. Yan. Yung kanina, gulay yun. Oo. Nagabang, di ba? May karga? Wala? Okay lang. Wala sa kita. Tatlong parte mo, wala. Tulog siguro. Dito na kayo sa baba. Sa baba na, lilimin. Si ano, uno? Yung crossing, di ba? Oo. Dito lang. Doon sa crossing. Yung pamatnog galing kanila yan. Matog isa. Kanila rin yan. Isa. Yung sa kailang. Kalbayo.
Candelaria. Galing ka lang. Candelaria. Candelaria naman to. Oo. Yung dito lang. Ano ba yun? Candelaria. Elevator 108. Candelaria 120. Asin. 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 Saya. Oh. Oh, ano po? Saryaya. Saryaya. Ha? Tawag ka lang. Saryaya, peso. Tawag ka lang. Dito sa tuwan. Terminal. Oh. Kuhan yun, nagtatrabaho sa kalsada. Oo.
kabayo po. Sana yung mga mag-experience dito. So, tapos na tayo sa members na